So today, kasabay nga nung diniliver nung yung package na walang laman na karton, dumating na din yung pinaka-aantay namin na order sa Shopee. Ito. Excuse me. So, tadadadadad. Tadadad. I-unbox po natin. So, ito yung nalaglag pa yung camera. Ano yan? Alimutan ko yung tawag dito eh. Yan. I-comment ko na lang. Yan. Basta pang steam. Yan. Pang steam lang yan. Ito. Ito yung steam. Steam milk yan. Ano ka dyan? Alimutan ko. So, free lang. Free. Pansikaw si yan. Hirap. Yan na lang. Pansikaw milk yan. Yeah. Hindi. Baka nga baka mo iwan. Kung kapusita sa asko. Parang sisiyo ko yung tapkat. Minutes kayong Wala na din yung puppet. Sana. Bibigyan ko. Nalaglag yun. Wala kasing stand. Sana may magbigay. Baka naman. Baka naman. Bing. Matwa. Chinese. Mababasa. Oh! Mababasa. Kain ko na lang ito.
Halit sa reaction ha. Gancho. Ito. Mami, I love it. Love it. I love it. Sino ang package? Niya. Ang tanggal mo. Ang hirap pag Ay! Uy! Mami, namamulak si baby, oh. Wow, naman. Higaw. Higaw. Ay, higaw. Turn na, turn na. Turn na. Turn na. Kamay nga eh. Hindi ka magulo. Ito, espresso machine. Espresso machine siya. Espresso machine. Ito. Ah! So, Ano ba yan? ayan. Espresso machine nga. Espresso machine. Ayan. Paano ma-work? Ah, hindi ko pa siya kaya. So, dito nilalagay yung kape. Yan. Parang ice cream scooper. Magagawa na lang ako ng panibagong video pag testing nito mismo. Ah, but Kaya ngayon, unboxing lang. Thank you. Dito lang. Bye!